Ang kasikatan ay nawawala. Ang pira ay nauubos. Ang banana ay nalalagas. Pero ang magandang samahan, ang mabuting pagkakaibigan ay mananatili kapag inaalaga. Pagtangi kita ko, mamanis malingkat hitayan ko, hidayang sarang lanjang, ilingkat simpakbaran, agis gawagayan ingan niya pais buwan mo, malingkat mamanis panguyong, mamunis pang kitaun, suplada mga turun, kasabundalan, marayaw pagpagayon. Ayang-ayang bang tawagun, mamanis bang umuyong, yari na kau kihatay banjan marayaw na hatiku, tatapos ang jantung mo, hanggang di tayo maulibayat kung kain mo. Pais buwan mo, malingkat mamanis panguyong, mabungis pang kitaun, suplada mga turun, kasabundalan, marayaw pagpagayon. Ayang-ayang bang tawagun, mamanis bang umuyong, yari na kau kilatay banjan turun, marayaw na hatiku, tatapos ang jantung mo, hanggang di tayo maulibayat kung kain mo. Hanggang di tayo maulibayat kung kain mo. Pagtangi kita ko, mamanis malingkat hitayan ko, hidayang sarang lanjang, ilingkat simpakbaran, agis gawagayan ingan niya mahaba mo
Mabungis bang kitaon, suplada mga atun, kasabundalan, marayaw pagbagayon. Ayang-ayang bang tawagon, mamanis bang umuyun, yari na kaungking hatay bandyan doon. Marayaw na tatapos ganun hanggang di tayo maulimbayat kung kain. Mahaba mo, mais buwan mo, malingkat, mamanis bang umuyong, mabungis bang kitaon, suplada bang atulong, kasabundalan, marayaw pagbagayon. Ayang-ayang bang tawagon, mamanis bang umuyong, yari na kaukilatay bandyan doon. Marayaw na hati mo, tatapusan mo, hanggang di tayo maulimbayat kung kain. Hanggang di tayo maulimbayat kung kain. Ako po si Shahada Sahid, Shane, aka Taosog Channel. Kung gusto niyong makinig ng mga Taosog song, huwag kalimutang mag-subscribe, like, and share. At pindutin na rin ang notification bell para updated kayo sa susunod namin mga video. Tayo po ay magkita-kita sa susunod pang mga araw. Hanggang sa muli. Bye!